Itong nasa wall namin, dito sa side na to, hindi po yan for sale, for collection lang namin yan. Personal na collection, hindi namin binibenta. Pero tingnan natin, siguro pag mga, yun, close friends, kilala, binibigay namin yan. Sa halagang nararapat naman. Yun o, Serena Williams yan guys, so off-white. Ito naman, Acapulco Gold. Ganda ng colorway. Ito yung SB Dunk Loewe. Parang, ano to eh, tribute sa revolusyon ng mga taga-Ireland against British forces dati. So, parang may history yan. Yun naman, ang ganda nun, no? Parang pinagtagpi-tagpi lang ng mga SB pala yun, Nike SB yan, no? Ito naman, Jim Mitchell Basquiat to collaboration ng Anta. Mo yung artwork niya, oh. So, may parang bumubukas-bukas siya dyan. Ito yata yung parang signature artwork niya. Yan yung nilagay na embedded design. Tapos ito yung Nike TN natin, no? Chundir ang ibig sabihin ng TN. Yan daw kasi yung sinusuot ng mga kriminal. Not for sale. Klarado lang. And due to insistent demand, hanggang bukas, magta 30% off pa rin tayo. From 1 PM to 5 PM lang. Marami pa din po yung mga pambata, konti lang nabawas. 5 lang po yata. Ito, nirefill namin yung mga nakuha ko ngayong araw. May nakuha din ditong J1 na gold. Mga blazer, as mga J1, mga AF1 naman tong part na to. Ito, mga high cut. Pick to guys, pick Tai Chi. May eagle o dragon, ewan ko kung anong design to. Nung in-off namin yung ilaw, nag-glow in the dark siya. Kaya kakaiba tong sapatos na to eh. Umiilaw sa dilim. Tamang-tamang pang running shoes pag nasa madalim ka dumadaan. Mga running shoes, Decathlon, mga high cut na Adidas. Mga pambabae pala, nandito naman sa part na to. Meron tayong, off-white na J4. Superstar pambabae, 700 pesos. Kung gumraduate ka ngayon o hanggang bukas, 50% off, 350. Superstar pambabae. Magkano to sa mall? So may pumasok pang customer. Hello sir, hi sa inyo, shout out. Yan po, patuloy natin ang promo bukas, 30% off. Sunday, kahit Sunday papasok kami kasi insistent demand. Hinihingi ng mga tao, yung mga hindi umabot na bukas lang yung off. Pagpapatuloy po natin yung graduation sale natin. 30% off sa lahat, 50% off naman sa mga actual na bata o mga kabataan natin gumraduate. Same din sa mga pangbata. Pambata natin 30% off. So, yun. See you tomorrow, 1 PM to 5 PM.